niyan partner sa paglibot kan sa tuyang team. Sarong babaeng may kaninan sa paglakaw partner ang natuparan kan sa tuyang tabang medical team. Nahatudanin ora mismong tabang, dalanon ta partner ang istorya ni Aika Ferry. Destinasyon ng aming team ang Barangay Baskaran, Daraga Albay upang sorpresahin ang isang nanay na aming nakita sa pag-iikot. Siya ang 64 na taong gulang na si Nanay Emma Marinay. Kapansin-pansin ang kaanyuan ni Nanay Emma. Maliban sa putol ang kaliwang binti, nangangayayat at hirap sa paglalakad. Bukod dito, bumunga din sa amin ang sira-sirang saklay ni Nanay Emma. Sa aming pag-uusap, dito ko nalaman na mag-isa niyang binubuhay ang kanyang sarili at isa na rin siyang byuda. Kumusta nanay ang buhay mo na ganyan po ang kalagayan? Ang hirap talaga. Kaya minsan po yun, ma'am? hirap talaga nang wala ka sa diring pamamahay bagang arok sa din. Kahit saan-saan ka na sana nakikitira, ang hirap. Tubong Lanao del Norte si Nanay Emma at dito na sa Bicol nagkaroon ng sariling pamilya. Ang kanyang nag-iisang anak ay may sarili na ring pamilya. Nahihiya rin siyang tumira sa bahay ng kanyang anak, kaya naman mas pinili niyang bumukod. Sa panglilimos nakakaraos sa pang-araw-araw na buhay si Nanay Marinay. Kung minsan, hindi mapigilang maluha ni Nanay dahil sa kanyang sitwasyon. Dagdag pasakit din ang sira-sirang saklay tuwing aalis siya para manlimos. Kaya naman, hatid namin ang bagong saklay para kay Nanay Emma. Inabot din namin ang cash assistance at food packs, bagay na ikinatuwa ni Nanay Emma. Salamat ako Bicol, nakatanggap akong saklay at saka cash assistance, pangbuhay-buhay ko po, pagtawid kabuhay ko po. Tapos salamat po ni Congressman Saldico na natawan ako arog sa din. Aking kaipuhan pang araw-araw mula nang naputulan ako ang hirap talaga. Kaya makatuwang na rin sa akin, salamat ako. Excited na ginamit ni Nanay ang kanyang bagong saklay. Testing agad sa gilid ng kalsada. Nanay, kamusta po yung bago niyong saklay? Ano po yung nararamdaman niyo ngayon? Masaya po. Tuwang-tuwa ang puso ko na. Nakabaga akong saklay ka. Raot na! Salamat sa Diyos. Salamat mangiraray ako ng salvi ko. Natawan ako sa bagong saklay ka. Susad pa yaling pinag-isipan ko. Raot na! Pwede niyo bang makompare nanay yung luma niyo tas yung bago ngayon? Paano ba yung paglalakad niyo ngayon? Magayon na nga. Ya, to naga-advance ako to naga-ano ako ta. Kasi maano na, ako na sana ano sa pag-agi kung ito, hindi na. Komportable. Komportable ba? Ang mga person with disability o PWD ang isa sa mga prioridad ng programa. Layunin na matugunan ang kanilang pangangailangan. Ayun, partner. Ayun, partner. Dinarahan nabalyuhan so saklay ni Ayan. Nanay. So, ang Ako Bicol Party List, ang Action Call Center, ay guwaning tabang saklay. Correct. Tabang saklay, tabang on the road. Tabang on the Salamat road. po ako Sa Bicol pagayan Party ni List. Aika Perry. Ayan. Ano, Partner! so smile ni Tia, Maski kulang na sa iyang ipon, partner. itinudo niya. Reparo mo Bigay sa iyang tudo. Bigay wagas na tudo ang ngiti sa pag-thank kanyang you. mga labi. Correct. Ayan. Sabi nga, bukang-buka ang kanyang smile. Pasasalamat sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico. Yes. And syempre pa sa Action Call Center.